Go. Good, so, good, so. Magandang araw mga Inday. So, it's Inday Mal again. And as usual, yung dalawang bulilit ko mga Inday. So, kaliligo lang nila. Grabe. So, napalaguan ko na silang dalawa. And ako naman, wala pa akong ligo mga Inday kasi yung time ng paliligo ko, kung hindi super aga, before umalis si Dudong sa school, ano naman, super mamayang gabi na. So, yun yung time ng paliligo ko. Hindi ako nakakapaligo pag andito yung dalawa kasi alam nyo naman, kumbaga sa Bisaya, bantayanan pa mga Inday. And bakit hindi ako nakaligo na maaga? Kasi kanina, inayos dito. If napapansin nyo sa mga previous vlog namin, parang sira yung andito namin. So, ngayon, may pumunta dito, maaga-maaga din. So, pinalitan niya. Kaya hindi ako hindi talaga ako dito nagpirme. So, ayan, dalawa si Sabi doon at si Dudong Gamay. Doon kami sa taas. And, ayun, wala din ako sa mood maligo talaga ng maaga. Kaya maya-maya pagdating. So, ngayon mga Inday, ayan, may dala ako nito kasi kukunin ko yung mga sinampay ko doon. So, tuyo na siya. Buti na lang may araw today kasi paano-ano yung dito mga Inday, yung weather. Minsan maulan, minsan maaraw. So, pag maaraw mga Inday, talagang inaano ko na magsampay. Kasi iba yung tuyong di ba? May araw. Wala kasi kaming dryer mga Inday. So, patong ko na muna to. Oo, riders ko na. Yeah, done. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... So, ayun mga Inday, naano ko na dun yung mga ititiklop ko. And, tingnan yung mga Inday. So, ayan, may duyan si Elena. And may music siya. Tapos may din siya kasi disaksak siya mga Inday. So nagsiswing siya. Kaya lang hindi niya gustong iswing siya. Gusto niya ganyan lang naka-steady siya. And at least good thing naman kasi gusto niya, may kasi siya, yung tunog niya may mga ibo na tunog, tapos may water na tunog, tapos may kanta. So yung gusto niya sa ngayon, yung mga birds. Yung tunog ng birds. Nare-relax siguro siya. And tingnan nyo naman yung tiklupin ko mga Inday. So gusto ko siya, pag tinatanggal ko na siya sa sampayan, gusto kong tiklupin kagad kasi pag may ipinasok na naman ako sa washing machine ng mga labahan, tapos matuyo na naman dito, tambak. Parang tinatamad tuloy ako pag sobrang tambak. Hindi ko alam if ganun din kayo mga Inday. Pag may mga natatambak na gawain, imbes na ganahan kayo kasi tambak na, natatamad kayo. So, ganun ako mga Inday. Kaya, ayan, gusto ko, pag kakakuha ko sa sampayan, kaagad, tupi kaagad. So, ito yung nakuha ko sa labas na sampayan. Ito naman yung sa loob. Ito kasi natuyo kaagad kasi sa labas siya. So, ito, siguro nung kahapon, kahapon ko pa ito nasampay ng umaga. So, ngayon lang siya natuyo. Kasi nga, nasa loob lang naman, hindi siya. Kumbaga, yung heating system lang ng bahay yung nakakapagpatuyo sa kanya. At least doon sa labas, may araw, may hangin pa. So, talagang kahit ngayon ko lang siya, tuyo ka agad. What is that? Superhero? Are you a superhero? Nida. Woo. You say hi, guys. Hi, guys. No, sakto. Hi, guys. Sama, kumusta? Pamusa. Come here. Isak, mama. As mama, isak. Kumasa. Kumusta? Kumasa. Kayo? Kayo. Lahat. Lahat. Sana Sana. nasa Nasa. mabuting Biku.
Mabuting kalagayan kayo. Mabuhay! Woo! Mama is Pinoy, ah? You are Dutch Pinoy. Mama is Pinoy. Ay, Mama Pinoy? Ano sabi? Feeling niya dinosaur siya, kaya ganyan yung boses niya. Mama Pinoy, ah? Nay, Mama Pinoy? Ikaw? Yaw Pinoy? Mama, Pinoy. Mama ang sabi Pinoy. Papa? Ang Papa din? Papa is Dutch, eh? Papa Dutch. Mama ang sabi Pinoy. Ikaw lang? Siya lang daw ang Pinoy. Mama din. What is Mama? Yeah, Mama ang sabi. Yeah, Mama. Okay. Yo. Mama ang sabi Pinoy. And Papa Dutch. Yeah? Ayan, okay. We will sing Bahay Kubo. Baya Pinoy. Bahay Kubo is Pinoy. Yeah? Bahay Kubo kahit munti doon ay ano, kalimutan niya na, guys. Memorize niya to. Ay sari-sari singkamas. Sabi ni Pinoy. Nay, singkamas at talong. Yeah, Narum, you want this. You should know how to sing this one if you're Pinoy. Yeah? Okay, no, thank you. Mga Inday, nangalimutan yan na. Hindi na kasi namin nagpa-practice. Papakita ko sa inyo mga Inday, magaling talaga siyang magbahay kubo. 3 months ago mga Inday. Sita. Okay. Alay niya? Hello mga Inday! Katatapos ko lang magtupi. And, tingnan nyo yung pinagagagawa nito, oh. What are you doing there? Oh my gosh! Mga Inday, kinuha ko na si Inday gamay sa duyan niya dito. Ayan, oh. Siguro relax na relax siya sa mga ibon na tunog. Ay, hindi ko pa pinatay. Kinuha ko na siya kasi more than 3 hours na siya. Nag-i-sleep. Na nakanganga pa. Ayan o, nakanganga pa. Feel na feel niya. So, ayan, adidehin ko na siya. Tapos si Papa malapit na yun. So, siya na yung magluluto ng dinner. Nga pala, may nagtatanong mga Inday kung kumusta ba daw yung result ng vaccine ko, yung vaccination. Okay siya, wala naman akong na-feel na mga nilagnat ako or medyo sumakit ang ulo ko mga Inday, pero hindi ko alam if dahil ba yun sa vaccine. Kasi 'di ba nung last vlog sabi ko pag umuwi kami ng bahay matutulog ako kasi pagod na pagod ako. Natulog ako mga Inday. Yung problema, hindi ako ginising ni Dudong. Nagising na ako umaga. Sabi ko, ba't hindi mo ginising? So, sa makatuwid mga Inday, hindi ako nakakain ng dinner. Kaya sumakit yung ulo ko kinabukasan. So, feeling ko hindi yun dahil sa vaccine. Dahil so, walang kain mga Inday. And, ayun, sabi ko, gigisingin mo ako kasi tulog mantika ako mga Inday. Pag nakatulog ako, hindi ko na mamamalayan na, ayan, natulog na siya sa tabi ko or ano. So, siya na yung nag-ano kay Elay na mga Inday, siya yung nagbantay. Ayan. Siya yung nagbantay kasi wala naman siyang pasok. Kaya, hindi niya daw ako dinisturb para makatulog ako ng mabuti. Kaya lang problema, nakatulog ako ng mabuti.
hindi naman ako kumain ng dinner. Kaya sumakit ang ulo ko. Slight lang naman. So, ayun. I hope okay yung mga nahimatay, no? Dalawa kasi sila, kaya ang mga. And, paano pa? Padidihan ko na muna si Inday Gamay para magising siya. So, ayan. Breastfeed kasi nagbe-breastfeed muna ako before yung milk. Para, ayan, masatisfy naman siya. Kasi pag breast milk lang, nangihingi pa siya talaga, umiiyak siya. Tingnan niyo si Dudong Gamay, oh. My gosh! Maya ulit mga Inday. 1 hour later. Dito na si Papa. And sila yung gagawa ng dinner. So, ayan, tumutulong si si Dudong Gamay mag. Deze iets meer op. Zo, makkelijker. Hand en dan hand op, hè. Duwen. En hier snijden. Dat doe je goed hoor. Ayan. Ja. So, huwag gahayaan ng bata pag sila lang. So, kailangan under the supervision of Bleekselderij. Papa or Mama. Bleekselderij. And ito yung ginawa niyang soup kagabi. Ayan, courgette soup galing sa garden namin. So, ito yun siya mga Inday. Ayan, ito yun siya. So, minash lahat. Ayan, kung ano-anong nilagay. Tapos, ayan siya. Soup. Ja, was niet zo lekker. Iets minder lekker. Yeah? Oh, did you put the mushroom? Ja. So, mine is lekker. It's the same. Jan is lekker. We didn't have this one in the Philippines. Nee, die ken ook niet. Maar ze zijn wel lekker. Ayan, galing din to sa garden namin mga Inday. Hindi ko alam anong pangalan nito. What is the name of this? Meikool. Nakalimutan din niya. Nee, wat is kool? Flower. Cauliflower? Nee, cauliflower. Really? What is Anders? Ja, Wow, so klaar na si. mooi daar. Ito galing dito sa garden namin mga Inday. So, ayun na siya. Ayan, may ganito siya para iwas ano sa kamay. Ja, deze volgend jaar we doen veel, want die zijn makkelijk. Makkelijk en best lekker. Goed so, sabi. En beans moeten we volgend jaar ook meer doen. Bonen zijn ook makkelijk. Oh, yeah. Ano nga pala, ito ibibigay ko to sa Filipino friend namin mga Inday. Nag-ano ako sa kanya if gusto niya. So, dadalhin to ni Dudong sa school. Tapos, yung bahay nila malapit sa school ni Dudong. So, siya na lang yung magpipick up. So, yun. So, ito yung ulam namin is tapos, yun yung gulay. Tapos, soup. Tapos, gagawa ko ng rice. Tapos, sa kanya naman yung mashed potato. So, since hindi na ako buntis, pwede na akong kumain ng rice mga Inday. And ayan, pagkatapos niya uminom ng gatas mga Inday, natulog uli siya. So, nilagay ko uli dito. Ayan, ganyan lang naman yung mga baby. Sleep. Nagising. Drink, sleep, repeat. Hello, Elena. Hello. Wala. Parang ako yan siya pag natulog, matulog mantika mga Inday. So, ganun din siya. Roos! Rose! Rose! Voor papa. Voor mij? Oh, wat lief! Voor mij! Nee! Oh, oh, oh. Voor papa. Oh, je is zo... Mga Inday, actor din siya. Actor, my Wat God. nou, papa? Nee. Voor Savi. Nee! Zeg ik nee, ja? Voor Savi. Nee, nee! Oké, voor Savi. Pas op, hè? Nee. Proost. Nee, soep. Savi, Papa. de courgette En gesneden. nog een keer. Papa, nog een keer. Ook drinken.
Lekkere soep. Look, Really good soup. Oh, I made it. More moments later. So that's our vlog for today. Charot. Before po namin i-end yung video namin mga inday, magsha-shoutout tayo sandali yung mga nag-comment nung last vlog namin na premiere namin 2 days ago. So shout out kay Nisa G, shout out sa'yo, kay Melissa De Dios, Melissa Trilliana, Angie Donas, Cherry De Los Santos Marfe, Alicia Branya, Sai-Sai's Family Vlog, Benita Castro Mayor, Yustra Pata, Ay May Mascarinya, It's Winter Vlogs, thank you so much uli sa, ayan, paayuda kay Inday Gamay mga Inday, Elena. Nimsi Vlog in Holland, di ko alam if correct yung pag-pronounce ko ng name mo. New vlogger po dito sa Netherlands. Shoutout sa'yo. Mama and Mariam, shoutout sis. Thank you sa pag-share ng mga video namin. Bullet Trumpeta, Susan Samonton Person, Edith Francisco, Filipino-Swiss family, ayan, waray nun din. Ayan, madami silang viewers from Switzerland, mga Inday. Mami G, Filipina in India, Melin NL from Netherlands also. Jill Rose Lavente, shoutout sis. Jean Bagsik, Angie Begino, Vicky Bunyel, Huerta, shoutout. Sis MM, shoutout sis. Elizabeth Mas, Normie Abalahon, Nit Ikalia, Jacqueline Sinorio, Filipina in England, Meli Gonzalo, Tita Ruby De La Rosa, sino pa ba yung palagi nasa premiere? Si Sis Beth Dior, si Sis Nanette Bandico, si Sis Fes Bunavides, si Sis Christina in UK, Sis Jen of Field British Vlogs, of course may Katim Kabayan, Inday Ikats Vlog, of course Inday Itzien's Vlog, and Maarting Maldito, kapatid ni Inday yan. Wala na ba? And ayun na muna. Thank you for watching our video mga Inday. So ayun, kunting ano lang, ganun lang naman yung talagang routine namin everyday. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and paki-hit po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Salamat po. Till next time. Ingat po kayo lagi. Bye!